Magandang gabi Pilipinas, ito ulit si Mike Padua. Nakita ulit tayo sa ating pinaka-latest sa ating panahon ngayong weekend ng Biyernes hanggang Lunes, Abril 1 hanggang 4, 2022. At itong weather analysis ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Ito po ang ating Tagalog version. Umpisa natin ang update. Ito ang latest GovSat ngayong araw na ito ng Biyernes hanggang bukas Sabado. At nakikita po natin yung remnants ng bagyong si 1W. Dito po yung dating low pressure area na si 93W. Yung nagla-landfall na po siya. May coastal areas po ng Vietnam. Ito po yung naging ganap na bagyo. Naging tropical depression 1W. But nag-persist lang po siya within 6 hours. Then nag-dissipate po siya. At ngayon remnants na lamang po siya dito sa may area po ng Laos at Vietnam. Na kung saan inikayat niya ang northeasterly wind flow. At ang ibang bangin ng ating bansa, dito po sa may dulong hilagang Luzon, meron po tayong shear line o yung buntot ng frontal system na naka-affecto po sa Batanes, Babuyong Cubao Islands at yung areas po ng Ilocos Region at Cagayan Valley. Kaya nagkakaroon po dyan ng mga thunderstorms sa mga nakalipas na oras. At yung hangin po dito ay malakas mula sa hilagang silangan. Although tapos na po ang hangin amihan, technically pwede pa rin natin sabihin na amihan pa rin ito kasi medyo malakas yung hangin dito. Although tapos na po yan, announce ng Pag-asa, but still, ito po ay malakas na hangin mula sa hilagang silangan. Nagbibigay ng mahangin na pa down sa areas na ito. At nag-extended din po ito sa may silangan bahagi po ng Luzon, kasama po Metro Manila, Calabarzon, Bicol Region, silangan bahagi po ng Mindoro, Marinduque, Romblon, Visayas at northern portions po ng Caraga. So expect po itong mga thunderstorms na ito. Lalo na ngayon, nasa panahon pa rin tayo ng La Nina, although nagsimula na po siyang humina dahan-dahan. Sa labas ng ating bansa, mayroon pa rin bagong low pressure area na namuo kahapon. Ito po si 94W at kasalukuyan ito po ay kumikilos pakanluran sa may bahagi po ng Western Micronesia. At ito po ay magbibigay po ng mga thunderstorms dito po sa mga dadaanan niya. Ang good news mo nitong si 94W, bagamat na ito po ay medium chance na maging isang ganap na bagyo sa loob na 24 oras, ito po ay tuluyang hihina. Okay? Magdi-dissipate po ito habang lalapit po sa Pilipinas. At next week po, mga Martes o Miyerkules, ito po ay magbibigay po ng mga thunderstorms, yung remnants niya, natitirang sirkulasyon niya, dito po sa Visayas, Mindanao at Bicol Region. So, babantayan po rin natin ito for further development, but yan po ang good news. Hihina po siya habang papalapit po sa Philippine Area of Responsibility. Dito po yung power line. So, medyo may kalayuan pa po yan. So, ito po yung fast animation. So, nakita po natin yung kaulapan nitong si low pressure area 94W ay nagsimula na pong nawala yung kanyang kaulapan. Habang ito po ay dumadaan po sa may south of Guam. At ito po yung zoom in satellite animation. So nakikita po natin ang mga thunderstorms na mumuo po dito sa may western sections of Central Luzon, Eastern Visayas, at dito po sa may kanluran bahagi po ng Mindanao. At kung titingnan naman natin yung wind forecast mula sa European model for the next 3 days, bukas ng hapon o gabi, inaasahan pa rin itong malakas na hangin mula sa hilagang silangan dito sa may dulong hilagang Luzon. At medyo katamtaman, mahina hanggang katamtaman na hangin naman po dito sa iba't mga bahagi po ng ating bansa. At ito po yung low pressure area na kumikilos pa kanluran na mabilis at unti-unti na po siyang hina si 94W. At sa linggo ng hapon, yung shallow LPA, medyo disorganized na po yan habang papasok na po siya ng Philippine Area of Responsibility at nandyan pa rin po yung hilagang silangan dito po sa may dulong hilagang Luzon. Lunes ng hapon, ito po ay narapit na po sa may eastern coastline po ng Mindanao o Visayas. Magbibigay rin po ito ng mga natitirang ulan at thunderstorms dito sa bahaging silangan, bahagi po ng Visayas at Mindanao. At yung hanging hilagang silangan ay mag-extend po dito sa may northern coastal areas ng Bicol Region at medyo mahangin po dito ang panahon at mapanganib po sa mga maliliit na sasakyang pangdagat.
Okay? So, yan po ang ating forecast dyan sa papalapit na low pressure area. Huwag po tayo magkabahala. Medyo hina po yan sa loob ng 3 araw. At ito po yung rain forecast for the next 3 days as well. So, nakikita po natin, bukas ng hapon, inasahan pa rin mga thunderstorms sa ibang bahagi po ng Kabisayaan. Magiging mas malakas po dito sa may Mindanao. At dito rin po sa may Hilagang Luzon, dahil po ito sa shear line dito sa Mindanao dahil po sa local convection. Dahil po panahon ng La Nina, medyo mas marami po ang mga rainfall events na nangyayari po dito sa may central at southern Philippines. Pagdating ng linggo ng hapon, ay patuloy pa rin may mga possible thunderstorms sa Mindanao, sa ibang bahagi po ng gitna at kanlurang Kabisayaan, at dito rin po sa may dulong Hilagang Luzon, lalo na po sa may northern Cagayan, nakasama po ng Cagayan Valley at Ilocos Region, dahil po ito sa shear line o yung buntot ng frontal system. At pagdating po ng Lunes ng hapon, inasahan pa rin mga thunderstorms dito po sa dulong sa may Hilagang Luzon dahil po sa shear line o yung fragments ng shear line. At dito rin po sa may Palawan at Mindanao, dulot po ng tinatawag nating local convection. Samantala, sa Lunes, po yung shallow, yung LPA 94W, humina po bilang isang shallow low pressure area, baka tuluyan na po itong mamatay. Okay, at ito po yung rainfall forecast accumulation hanggang sa Lunes. Inaasahan po itong mga malalakas na ulan dito sa may Hilagang Luzon dahil po sa shear line. Dito na lang po sa may Sulu Archipelago, Mindanao, lalong-lalo na. At dito po sa may Kabisayaan, may mga ulan na rin magaganap. Dulot po ng mga localized thunderstorms at dahil rin po sa hanging hilagang silangan. So, yan po ang mangyayari po sa susunod na 3 araw hanggang Lunes. So, huwag niyong kalimutan magdala ng payong at kapote dahil may mga ulan po tayong pwedeng mangyari sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa, lalo na sa hapon o gabi. At balik ulit tayo dito sa forecast ng European model. Pagdating po ng Huwebes, may mga inaasahan pong mamumuo o sa Biyernes, Abril 8, mayroon isa po dito sa may Spratly Islands, west of Palawan, at ito rin isa sa may southeast of Palau. So, lahat ito ay dalawang low pressure systems na posibleng lumakas po. Sa Saturday ng hapon, ito na po isang ganap na bagyo o tropical depression dito sa may southeast of Palau. Halos hindi po kumikilos, quasi stationary. Ganun din po itong weather system sa may west of Palawan, sa may Spratly Islands, Kalayaan Island Group. Medyo magpo-form po dyan bilang isang tropical depression. So, pambihira po ito sa panahon ng Abril. Usually, wala naman dual formation na sabay. So, maybe epekto na po ito ng climate change. Kahit Abril ay may nag-form po ganitong mga weather system. Linggo ng hapon, yan po yung tropical depression. Ay ito tatak po ng north-northwest, paakyat. Ito naman po ay medyo pa-northeast o east-northeast dahil po sa pagdaan ng frontal system, nagkaroon po ng breaking ridge. Kaya ito po umakyat papuntang northeast. So, itong system sa east ng ating bansa, baka hindi ito mag-landfall. At itong isa ang medyo babantay natin kung saan talaga siya pupunta. Okay, so far yan po ang ating quick update ng ating panahon. So, may mga possible formation ng isa at dalawang tropical cyclone sa may malapit sa Palawan at sa east ng Visayas, pero papasok pala ng PAR na yung darating pong agis ng Abril. Okay, April 10, linggo. So, may possibility po ng dalawang tropical cyclones ang pwedeng mabuo. We'll keep you updated. Sana hindi na po ito matuloy para wala pong problema sa ating bansa. Mga anxiety ay mawala. Okay? So, that's it. Yan po ang ating update. Dito natin tinatapos na yung gabi po ng Biyernes. At babalik ulit tayo sa Lunes upang bigay sa inyo ang pinaka-latest sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pado nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #WeatherWiser. Happy weekend to all. Stay safe always at maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.